Yeah. Bakit ganun yung spritz niya? Parang dumudura ba? Hey guys, what's up? Welcome back to my channel. So, in today's video, we're going to unbox a package that I got from Althea, Korea. Yan. I've ordered this no October 5. I was with my friends sa school. Tapos, yun, nag-order kami ng mga stuff na gusto namin. And, dumating siya, hindi ko alam kung ilang araw yung itinagal niya. Pero basta from 5, October 5 to October 15 yung yung length ng pag-ship nila ng parcel o ng package. And it was shipped directly from Korea. So, yun na nga. Ngayon ko pa lang siya i-check. Ngayon ko pa lang siya bubuksan. And yung most of the products that I got, hindi ko pa natatry. Ang natry ko pa lang, isang product pa lang. So, I'm going to test these things out. Pero before that, buksan muna natin sila. Okay? Ayan. So, ganito yung plastic niya. Meron lang siyang sticker dito ng Althea. Tapos, charan! Ito na yung kanyang box. Lagi naman ganito yung box niya. Diba? Tapos, paborito natin yung bubble wrap. And sabi dito, 2 kilograms daw yung weight, yung bigat niya. So, medyo mabigat na siya. And, ayan na, bubuksan na natin siya. This is my first time to order from Althea, Korea. Kasi, hindi ako masyadong mahilig bumili sa mga online na ng mga makeup or skincare products. Pero, syempre, ngayon, especially ngayon nag-aaral ako. So, wala akong luxury to do that, you know. It's very expensive on my end. Wow! So, yun, talagang nag-pinwork out ko para mabili ko yung mga gusto ko this time. And matry din yung Althea Korea for the longest time. Diba? Tagal-tagal ko nang nagaganetch. Ngayon pa lang bumili dito. Charan! Ito na yung box niya. And, unang-unang bumungat ay ang mga mask. Okay. So, ito yung mga mask. This is the everyday mask, brightening. This is from Boom de Ada. Boom de Ada. Ayan. Ang kanyang variant ay lemon lime. Tapos, sabi dito, yun na nga, everyday mask brightening. And, yun, syempre, Korean na yung mga peg niya. Meron tayo ditong 3, 4, 10 packets or 10 sheets per variant. Ayan, 10 sheets siya. Tapos, yung next variant natin ay itong, brightening din siya. It's rice. Yun naman siya. 10 din nun. And, yun, 10 nito. I'll put the link of these items sa description box para ma-check nyo din kung para saan siya, kung ano yung mga reviews niya, at saka kung magkano siya. Yun. Tapos, ito naman yung mga aloe vera na variants. Yun. We also have here 10 sheets. And ito namang aloe vera, it is, or aloe, moisturizing ang kanyang effect. O, diba? Kasi, I decided na gusto ko nang i-care naman ang aking mahiwagang face. Kasi nga napansin ko, nung na-addict ako sa makeup, yun na nga, masyado akong nag-focus sa makeup. And I forgot na it's better to take good care of your skin para mas maganda yung canvas ng makeup mo. So, yun. And, medyo late bloomer si ate. Ngayon lang nagsisinking. So, ngayon lang nag-i-invest sa mga masks. Yun. Next stuff that I got here is, an aloe herbal day cleansing foam. This is, foam.
cleansing foam from the Face Shop. Ayan siya. Nakikita niyo ba? Oh, kita niyo yan. So, meron na siyang how many? Wala, hindi ko makita. Ilang ml ka, girl? Wala, wow! Pero yan, medyo malaki na siya. Mas malaki siya sa kamay ko. I think, basta, yung prices nandun siya sa links down below. Another one here is an eyebrow brush from It's My Brush. Ayan siya. Kasi yung ginagamit ko talagang ang tawag dito, eyebrow brush is from Mario. No, kaso lang, sa mga Watsons, wala na. Hindi na siya mabili. Kaya, yun, sabi ko, since mura lang siya, binili ko, no, diba? So, yun, medyo okay naman. Kasi yung meron ako ngayon, flimsy yung niya, yung brush niya, and ang lagi kong ginagamit, hindi lang basta nagpa-powder, nagwa-wax din, para talagang define na define. Gusto ko medyo mas matigas siya. So, somehow, malambot siya, pero matigas na rin. Pwede na. Okay. Naligaw lang siya dito. So, you know. Okay. Next one here is all-time faves ng mga people. Ang natatry ko pa lang dito is etong aloe vera gel. Ito, aloe vera gel from syempre Nature Republic. And ayan. Alam na. Kilala ng madlang people. Same with this one. Ito na yung last item natin. This is a soothing and moisture aloe vera gel mist. Soothing gel mist. Ayan siya. And ngayon ko pa lang din siya itatry. Hopefully, maganda siya. Pero, actually, gusto ko na siyang buksan para malaman natin. At, ayan. Ito na siya. Tapos, bakit ganun yung spritz niya? Parang, dumudura ba? Ay, hindi naman. Medyo malawak naman to. Pero medyo dumudura nga siya. Yung amoy niya, same lang din dun sa gel. Pero, yun nga, ang maganda sa kanya kasi mist siya. Pwede siyang gamitin sa morning, pang patong natin sa makeup, pag masyado ng, matte yung peg. Or, skincare, syempre. Better siya before ka so, yun, kasi hindi naman siya setting spray. Mist lang talaga siya. So, yun. These are all the things that I got from Althea, Korea. And I will definitely check back on you guys kung ano yung masasabi ko sa kanila and kung ano yung effects nila sa aking hiwagang skin. Yan. Thank you so much for watching and it's nice to be back. Hope to see you again next time.